Ayan. Yes guys, hello mga subscribers, nagos. Modern mag-camping po ulit. Dito po tayo sa Tramo, Arayat, Pampanga. Ayan, ito po ay bahay ni Nanay Veronica Martin. Ganito ka nanay, 90 years old. Siya po ay 90 and this is our second vlog. Pero ito na po ay third session therapy namin sapagkat siya ay nadulas. Nadulas ka na ha? Tumama yung dito mo. Dito ako na yung So ito yung tumama sa'yo. Ayun, tumama sa kanya. So ito yung tumama wala kanya. kami stand cellphone, sirado. Pwede na to. Panoorin mamaya to. Dito ka liya. No, kaya panoorin mamaya. Kasi maraming pansin na nanay. Dami nanonood siya, nanay. Kasi 90 years old ka na. Kasi 90 na siya. Oo. Sabi, ano ba sikreto mo? Sigreto. O, si Lord, di ba? Oo. Natural. Masarap yung gulay mo ah. Masarap yung gulay. Leeg na nga lang naman ang pinagkay ko. Wala akong makikitang Mahina ako sa leeg kasi. cholesterol. Lakot. Kasi yung anak ko lang mahilig. Dito ka. Eh? Ayaw mo vlog ka? Mag-pray tayo. O, mag-pray Dito ka, siyempre. Para makita ka naman. Ayan. Ano pa ako tayo? Cecil. Ate Tess? Cell. Ah, ikaw si Ate Sel. Pakilang ka sa magkakapatid. Doka, tapos si Pastor, panganay. Pangalawa yun. Ang pangalawa yung si Ate. So kayo nakakasama ni Nanay Bro. Dalawa kayo. Ilan ba ako na Ilan ba sila? Anim, isa lang lalaki. Ah, Yun ang pinakamalayo. Nasa Wala. Laguna. lahat naman boy Yung pa. kasunod Boy pa niya. naman lahat. Boy pa lahat. Praise God. Kasunod niya yun. Tapos lahat kayo Christian. Aba? Pati si Nanay Christian. Oo. Siyempre. Praise the Lord. Nung nakakapag-attend pa siya. Nakatigil ako sa pag-aati nung... Nadulas ka. Hindi, nung nauna ito. Hindi ko lang, nung kasal ng apo ko, hindi ako nakakatid sa doon sa ano, sa hotel. Pero ano pa kinakain mo? Ba't ganyan ka tumagal na ganyan edad ko? 90. Wala. Kasi ang mga edad ngayon, ano lang, na-stock agad. Gulay, isda. O, gulis na raw guys. Eh. Hindi naman ako mag-ano mahilig sa karne. Tapos hindi ka stress. Oo. Kasi ang mga anak mo Christian na. Diba? Nauna na yung stress. Dati stress ka dati. Ang mga to. May asawa ka? Nandito rin. Siwalay kami. Ah, pag-pray mo siya. Pray tayo. Pagka Anong verse mo, Ate Sel? Anong verse mo? Sige, bigyan ko ng verse. Favorite verse mo? Pagka nag-block ko, kailangan Wala yan. Dito na lang. Mga ngodi ko si Ate Sel. Hindi prepare. Tapos sinabi, may verse ka ba na yun? Hmm. May verse na yun. Pagka nagluto-luko, kailangan taboy mo na. Taboy mo daw. Kailangan pangkapin. Tayo pagka bumalik. Pagka matido, Pag bumalik na yun ng tawag. ay ayaw. Sabi man. Gumawa siya ng lining tama. Philippians 4:7. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Jesus Christ. Alam mo na, understand na rin ha. Oo, yung kapayapaan eh. Oo. Yung Lord, yun na hindi nakakain yung iba, hindi nila naintindihan yung Oo. kapayapaan na nanggaling sa Diyos. Yes. Kahit na may problema tayo, payapa tayo kasi Ayun. meron tayong Diyos. Oo. Kamanay ha. Bakit andito si Mag-Kepeng? Kasi nga, nag-pray ka, gagaling ka. Eh, yun ang kami ni Mag-Kepeng, ano yan eh. Instrument siya. Oo. Diba? Kaya ngayon, Mabuti ka na alaala ka ni Loni. hindi, nakakwento ka na ako ni Pastora May. Mga lang sabi niya, medyo ano yung makaraw, hindi mo kayanin yung therapy. Yung sabi ko naman, ano yan eh, depende naman sa therapy ko. Kasi sabi ko, yung matanda nang hinawakan. So pag matanda, naalala ko nanay ko. Oo. Eh, buti ka sister, buhay pa nanay niya. Hindi ako nalala ko nanay. Na-stroke, namatay. Eh, hindi pa po ako marunong nun. Wala pa ako alam nun lang kasi para more security ka ng mga araw. Naduwating ng dikit na to, ginawa ko sa Manila. So, nataral. Tapos yun, ano ako para, sabi ko kailangan sa pamilya mayroong stroke therapy. Kasi nga po, walang stroke therapy. Oo. Kasi sabi ko gusto kong matulog sa mga tanda. Hindi ko pinakabala sa mga customer ko. Top na dyan ka. 90 lang siya. 90. O, anong verse mo? Meron ka ba verse sa akin ngayon? Meron ka verse? Wala. Kalimutan mo na. Limutan na niya. Oo. Matagal na kasi ako. O, sige, musugan mo ka. Tayo sa Mateo 6:33, sabi dito, kaya pagsumakitan mo muna na pagnariyak na ng Diyos at ang lahat ng bagay, ipagkakaroon mo sa iyo. O, sabi din sa Marcos 11:24, ano man ang ating hiling sa Ama, maniwala ka, nanay, gagaling ka, matatanggap mo ito.
Yun. Tinagaling nga, di ba? Amen. O Lord, maraming salamat po. Tunay kang Diyos na buhay. Maraming sinasabang Panginoon. As we glorify you, Father. We give you thanks and praise, Lord God. Muli, Lord God, ipuli po si Nanay kita na po sa nanay ka. Lord God, make my hands, Lord God. Bless my hands, Lord God. Gamitin mo, Panginoon, Lord God. May kalakasan po na muli ka. At manumbalik po ng kalakasan. Upay siya magpuri muli, Lord God. At mag-testimony muli, Lord God, sa mga taong sa mga kristyano ng lalamig na meron po tayong Diyos na buhay na mapagmahal, Lord God, mapag-unawa, Lord God, na pagsasolve po ng any problem at nakikil po ng hiling, Lord God, ng mga Father. Maraming salamat po, Lord God, for this morning. Sa Panginoon ni Jesus. Amen. Tapos muna ako na eh. Mamasalan si Pastora. Oh. Okay. So, ang gagawin natin muna ngayon is last naka 10 ka. Kasi tapos ngayon, 50 naman. Kaya mo ba? Po tayo. Ha? Nakabakan mo na eh. Okay. So, tapos, so, 1. Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Tayo na. Supo ka. Upo ka. Upo. Okay. Ako sa akin na lang. Walang kami na lang. Okay. 1. Sige. Upo. Tanda lang. 2. 3. 4. Parang magiging nanay ah. 5. Oh, pega muna. Last 10 pa. Kasi kayo 90 years old na. Delicate. Oh. Ready tayo? Nakapag tayo? Ready? 6. Okay. Then 7. Then 8. Gusto na nila. Then 9. Then 10. Oh, relax ulit, May. Okay, relax ulit, Mother. 5 minutes po. Kailangan natin, ha? Inelexcel ka, inelexcel. Okay, ready. Ayan. Dito tayo. Ready? 11. 12. 13. 14. 15. Ayan guys, naka-15 si nanay, nangupo tayo. Kita nyo, 90 years old, partida pa yan ha. May injury pa dito yan. So na yun, gagawin natin ay. May gagawin tayo, may pinapagawa si Lord sa'yo ha. So guys, cut ko muna to. Mamaya naman yung aming... Okay, cut ko muna to guys.